Nagluto lang ako dito ng burger. And then yung sa akin is danggit. Asian na talong. Oh, yung mga maliliit na talong dyan. Kaway-kaway. Over a month na hindi ko nalinis itong ating refrigerator or nakuha yung mga hindi na pwedeng gamitin. So, ang ginagawa ko dito guys is kinukuha ko na yung mga old na alam kong hindi na pwedeng gamitin, like kapag may bisita, yung mga dipping, ganun, at saka yung mga kinukuha ko ng mga fats ng bacon, ginagamit ko siya paminsan, and then yun, hindi ko na siya pwedeng gamitin kasi matagal na. Kailangan ko kasi magtapon kasi kung makita yan ni Tami gamitin, at matatakot man ako guys kapag gamitin niya baka diarrhea o hindi na ako makalitos, no? At dahil may trabaho si Mister ngayon, so napag-isip-isip ko kailangan kong magluto para snack-snack niya sa trabaho, at isa ito sa pinaka-paborito niya, sausage. At dahil nakaalis na si Mister patong trabaho guys, ako naman dali-dali din ako nagpunta sa tindahan para bibili ng mga kailangan kong bilhin para sa ating garden para makapag-start na tayo kahit maginaw-ginaw pa konti yung panahon, at least meron tayong nagawa sa buhay, no? After Home Depot, nagpunta ako sa ibang tindahan para mamili ng mga kailangan kong itanim para sa ating garden. Kahit maginaw pa, si Inday Mary and excited man, oy. Gusto ko talaga din magtanim ng mga magagandang halaman guys. Pero naisip ko, asan ko kaya yun ilalagay? So, kumuha na ako dito ng mga kamatis, bell pepper, basil, mga ganun. At kahit alam kong hindi pa pwedeng magtanim kasi may mga below freezing pa talaga tayo ng mga temperature dito sa aming lugar. Tara guys. Buti na lang itong aking sasakyan is naging okay na konti. Ay. Tara. So, bahay na tayo guys. Ilagay lang natin itong mga nabili natin na mga pananim. Bumili ako ng talong. Ayaw ko sana bumili ng talong pero ano siya na talong? Asian na talong. Oh, yung mga maliliit na talong dyan. Kaway-kaway. Kaway-kaway. Yung mga maliliit ang talong. Okay. Lead me, Lord, I pray. Take me, mold me.
ilagay natin sa labas. Itong mga soil, atin itong ilabas din. Mabigat para sa sasakyan. Tara guys. So, dito tayo sa bahay guys. Naglinis. Continue tayo sa ating paglilinis dito kasi yun, kailangan natin. Ay, galing ako sa grocery store ba. Yung pinuntahan ko na may mga halaman. May grocery store sila. Nakalimutan ko, sana bumili na ako ng ano. Hindi na kasi ako nagpunta talaga sa pinakaloob-loob doon kasi tawag nun, late na tayo. Ano agenda mo, Mirian? Bakit late ka na? Late na ako sa kainan. Naghugas lang ako guys. Yung hinugasan ko kanina umaga, di ba? Nag-empty ako doon sa aking refrigerator kasi may yung mga, alam niyo na, mga kailangang itapon. So, tinapon ko pagkatapos. Ang dami na, puno na dito. So, kailangan ko siyang ibalik sa mga dapat talagyan. And, asan ka maghanap niyan? Si Indemiri ang ligid lang ng ligid, na? Naka-open yung window dito sa bahay and i-close natin itong pinaka-main door. Sliding door. Para kung, you know, for protection ba? Tayo lang dito mag-isa sa bahay. Alam nyo na. No? Then, baka may gustong pasok. And then makapasok sila. Sobrang easy lang. Close na natin to kasi alam nyo na baka nasa porch kasi. Baka may papasok. Ganun. Yan. And then dito, i-close din natin dito. Teka muna. Sa tingin ko, kaya ko namang magkarate. Labas mo na si Indemirian. Yung groundhog ba, hindi sila nag-dig dito. Sa ginawa ko. Sana naghanap sila ng ibang lugar. Madilim na ang kahapon. Sabi pa ni Tami, ulan. Wala mang ulan. Nag-ulan daw sa city. Sabi pa niya, nag-ulan man dito. Wala man dito nag-ulan. Good morning, guys. It's ulan day. Let's ask my husband kung anong kakainin niya. Nakauwi siya kagabi. Late. So, good morning. What do you want for breaking na? Coffee is good. Do you have clam chowder over there? I did the clam chowder. Yeah. Bago tayo mag-start sa ating araw, kailangan muna maglambing ng ating pusa kasi hindi talaga niya makaya kung hindi niya ako lambingin guys at sobrang clingy na pusa. Ay, grabe naman talaga ito. Hi guys. Good morning. Good morning. Magluto tayo. Pagod si Mister. Ayaw niyang kumain. So kaya ako lang magkain. Ito yung anuhin natin yung bread. At saka i-toast ko lang ito guys. Kanin sana yung kainin ko. Sabi ko I don't feel like eating kanin sa umaga ngayon. Mamaya na. Yun guys. Kailangan kong maglagay ng butter ba to? Magbalik na naman maginaw. Sobrang ginaw. Yung fireplace naka-on na naman. At saka yung heater inon ko guys kasi sobrang ginaw. Yung bahay. Para akong na-arthritis. Nagka-arthritis ako bigla. Kasi yung tuhod ko masakit kapag ginaw. Pagka bangon ko yung paa ko, ang tuhod ko grabe kasakit.
Hindi man sobrang sakit. Alam mo nang may problema talaga ako ba. Kasi magngulngul akong tuhod. Ito na yung ating kape. Yung asawa ko ayaw magkape. Natulog. Gatas, Bear Brand. Kahapon ulan ng ulan guys. So ngayon naman magginaw pero mainit. Magginaw na mainit, may araw ba? May araw ngayong araw. Kahapon wala talaga guys. Gloomy. Yan siya. Kain tayo. Ha? Hey. Come on. Ayaw. Ayaw niya guys. Ito yung tinatrabaho ko few days ago guys na talagang kailangan kong protektahan itong ating porch sa ilalim kasi yung groundhog. At buti na lang hindi talaga sila nagkalkal or sinira yung mga pinagagawa ko. Nakakapagod kaya yun. Grabe yung skunk oh. Nagkalkal talaga yung skunk dito guys. Kalukam na itong skunk ko eh. Kinalkal talaga yung aming yard oh. Hindi ko na alam kung anong gagawin sa mga skunk na ito. Pasok tayo. Ang ginaw. Baka kinalkal na ba? Kinalkal ng mga ibon. Eh, hindi pa tumubo guys. Ikalkal jud ikigwa man ni eh. The two of you are a monkey. Hi, Mama's gonna go out. Well, it's not hot because with walking in the hot weather, it's ridiculous. So, naglinis lang kami ng aming lawnmower. Naglinis kami. And, yun. Kailangan pong magputol ng damo dito guys. Ang ganda ng mga kahoy ba? At dahil kailangan ko ng tulong ni Mister, tinawagin ko na siya guys. Day off man niya ngayon no. So, buti na lang day off at tinulungan niya ako. Sabi ko kasi I need your help for changing filter at saka change oil. Ito na guys. Tapos na akong nag-weedwalk doon sa likuran ng bahay. Itapon ko lang po ito guys. Ay. Ito yun oh. Kahoy na tinanim ko. Sana mabuhay yan. Parang hindi masaya. Not even a question at this point. You're hungry. Do you want me to feed? My husband is already ang bango kaya ng dried fish, pero ang bahay maging pangit yung baho kapag matagal na, parang ang baho. Hi guys, so ito po yung ating ipakain kay Mister. Nagluto lang ako dito ng burger. And then yung sa akin is danggit. So yun yung kaibahan, burger sa kanya at danggit sa akin. Para naman happy life.
Salamat pala sa inyong pag-click at panonood. At kita-kits tayo next vlog. Bye. Thank you.